ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang panliligaw ay isang karanasan na puno ng emosyon. Ito rin ay pagkakataon para mas makilala natin ang ating sarili at ang ating hinahanap sa isang relasyon. Ikaw kabarangay, naranasan mo na ba ang tamis ng panliligaw? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako nga pala si Flora at matagal na po akong taga-subaybay ng Barangay LS. Hindi ko po talaga pinapalampas ang bawat kwento tuwing alas 12 ng tanghali. At dahil po matagal na akong nakikinig at nakasuporta sa Barangay LS ay napagpasyahan ko pong ibahagi sa inyo ang kwento ko. Sana po ay tanggapin at mapili ninyo ang sulat kong ito, Papa Dudut. Isa po akong simpleng babae na nagtatrabaho bilang servidora sa isang maliit na kainan dito sa Pangasinan. Hindi po ako galing sa mayamang pamilya. Pero sa awa ng Diyos, kahit papaano ay may naipundar naman na maliit at simple na bahay yung mga magulang ko. At noong makapagtapos ako ng high school ay napilitan akong magtrabaho para matulungan ng mama at papa ko. Ako po kasi ang nag-iisang anak nila kaya't malaki ang pressure na nararamdaman ko para masuportahan sila, Papa Dudut. Hindi na po nagtatrabaho ang mga magulang ko dahil pareho na silang matanda. At hindi ko po kayang makita silang nahihirapan. Kaya't ako na po ang nagsusumikap para sa amin. Bagamat maliit lang ang sahod ko, sa awa ng Diyos ay nakakaraos pa naman kami. Basta makita ko lang sina mama at papa ko na nasa maayos na kalagayan at nakakakain ng 3 beses sa isang araw, ay wala na po akong mahihiling pa. Sa trabaho ko po bilang servidora ay normal lang naman po ang takbo ng buhay ko. Paminsan-minsan ay nag-overtime pa nga ako para mas makaluwag ako. At sa kaka-overtime ko sa kainan na pinagtatrabahuhan ko ay doon ko nakilala si Kyle. Si Kyle ay isang construction worker na nagtatrabaho malapit sa kainan kung saan ako naninilbihan. Matagal na po akong nililigawan at kinukulit ni Kyle. Pero Papa Dudut, ayaw ko po talaga siyang sagutin kasi sa tingin ko ay sayang lang ang oras sa love life na yan. At mas gusto ko pong ituon ang buong atensyon ko sa trabaho at sa pangangalaga ng aking mga magulang. Ngunit ilang buwan din po akong kinulit ni Kyle na sagutin ko siya. Hanggang sa isang gabi ay hindi ko na nga po nakayanan at nakulitan na po talaga ako sa kanya. Sabi ko sa sarili ko ng mga panahon na yon, kung sasagutin ko siya, sigurado akong hihiwalayan din ako nito. Kasi mukha po siyang babaero. At kung sakali mang mangyari yon, at least ay hindi na niya ako kukulitin kahit kailan. At sigurado naman po ako sa sarili ko na kung sakaling maghiwalay kami ni Kyle ay hindi ako masasaktan kasi wala po akong nararamdaman na pagmamahal para sa kanya. Amoy pawis po siya, Papa Dudut, at tuwing gabi madalas siyang makipag-inuman sa kanto kasama ang mga kasamahan niya sa construction. At isa pa'y gwapong-gwapo din siya sa sarili niya. Ngunit dahil maliit lang po ang lugar namin, kahit na anong gawin kong pag-iwas sa kanya ay talagang palaging magkukrus ang landas naming dalawa ni Kyle, Papa Dudut. Flora, my babes! Sabi ko na nga ba, dito lang kita mahanap eh.
Diyos ko, Kyle. Nakainom ka na naman, no? Gabing-gabi na, oh. Umuwi ka na nga sa inyo. Alis na, Layasyo. Doon ka na nga. Ano ba kasing ginagawa mo dyan? Bulag ka ba? Malamang ako ang napagutusan na magsara nitong kainan. Eto naman, ang sungit-sungit mo talaga sa akin. Halika nga muna dito. Wag na wag kang lalapit sa akin. Sigurado ako na amoy alak at pawis ka na naman. Ang arte mo naman, my babes. Tigilan mo na nga yung kakatawag sa akin ng my babes, kadiri. Grabe ka naman sa akin. Pero alam mo, kahit masungit ka, ang ganda mo pa rin. Tapos na ako dito, uuwi na ako. Diyan ka na nga. Uy, sandali lang. Ano? May papakiusap sana ako sa'yo eh. Flora, alam mo naman na matagal na akong may gusto sa'yo, di ba? At alam mo naman na matagal na rin kitang nililigawan. Kaya parang awa mo no. Sagutin mo na ako. Ay nako, itulog mo na lang yan. Sigurado akong lasing ka lang. Uy, hindi ah. Kaya nga ako uminom eh. Para magkaroon ako ng lakas ng loob para sabihin ang tunay na nararamdaman ko para sa'yo. Ibang klase ka rin ano? Ginawa mo pa talaga akong dahilan. Gabi-gabi ka namang umiinom. Paano mo alam? Pinagmamasdan mo ako? Aminin mo na, may gusto ka rin sa akin oh. Ang kapal ang mukha mo. Kilabutan ka nga sa mga pinagsasasabi mo. Palagi kaya kitang nakikita sa kanto, nakikipag-inuman sa mga kasamahan mo sa construction tuwing naglalakad ako pa uwi. Basta. Hindi ako aalis dito hanggat hindi mo ako sinasagot. Alam mo ba kung ano ang pinagkaiba mo sa adobo, sinigang at piniritong isda? Ha? Ano? Lahat ng yun, natikman ko na. Ikaw na lang ang hindi. Napakabastos mo naman! My babes, ang sakit na. Pero di bale, titiisin ko lahat ng sakit. Basta sagutin mo lang ako. May pick-up line din ako para sa'yo. Eto, makinig ka. Alam mo bang hindi tayo tao? Hindi tayo pagkain? Hindi rin tayo lugar? Sabi ko na nga ba eh. May gusto ka rin sa akin. Narinig ko na yan. Bakit? Kasi bagay tayo? Mali. Kasi hayop ka. GGSS ka rin ano? Aray, mas masakit pa ata yun kesa sa sampal mo. At saka, ano yung GGSS? Gwapong-gwapo sa sarili. Ha? Tabi nga dyan, uuwi na ako. Oh, ayan. Kyle, ano ba? Tumayo ka nga dyan, nakakahiya. Baka mamaya may makakita pa sa'yo. Sagutin mo na ako. Parang awa mo na. Ang sakit-sakit na ng tuhod ko. Oo, sige na. Tumayo ka na dyan. Ano? Oo na, sinasagot na kita. Sa wakas! Thank you! Payakap nga! Hoy! Bago mo ko yakapin, maligo ka muna. Sa amoy mong yan, hindi niya yata tatalab yung sabon sa'yo. Subukan mo kayang gumamit ng laundry detergent. Baka sakaling gumana pa. Wala akong pakialam. Kahit buong magdamag mo pa akong tarayan. Basta, masaya ako na sinagot mo na rin ako sa wakas. Bumalik ka na nga dun sa mga kainuman mo. Uuwi na ako kasi sigurado akong hinahanap na ako ng mga magulang ko. Basta, aabangan kita dito bukas ng gabi ha. Hay nako, para may pakinabang ka, dito ka na rin kumain bukas para may benta kami. Makakaasa ka, my babes. Utang na loob, tigilan mo na nga yung kakatawag sa akin ng my babes. Napaka-jejemon mo. O sige, mahal na lang. Bahala ka dyan, goodbye. I love you, mahal! Hay nako Papa Dudut, hindi ko na natiis yung kakulitan ni Kyle at dumating na rin ang araw na sinagot ko na siya. Ang totoo niya, nakala ko ay hindi siya seryoso sa akin pero nagkamali ako kasi araw-araw niyang pinaparamdam sa akin na mahal niya ako. At in fairness na lang din sa kanya kasi simula nung sinagot ko siya ay araw-araw na siyang naliligo at hindi na siya amoy pawis. Araw-araw na din niya akong dinadalaw sa kainan na pinagtatrabahuhan ko. Nakakahiya mang aminin pero lumipas sa mga buwan at nararamdaman ko na nahuhulog na rin ang loob ko kay Kyle.
Oo, nung unay naiingayan at naalibatbaran ako sa kanya. Pero noong naging kami na ay mas nakita ko ang seryoso at determinado niyang side. Kahit yung mga katrabaho ko sa kainan ay nagulat din daw sa pagbabago ni Kyle kasi hindi na rin siya ganong kadalas makipag-inuman sa mga kasamahan niya sa construction. At tuwing sumasahod siya, Papa Dudut, binibigyan niya ako ng kung ano-anong regalo. Ang sabi ko pa nga sa sarili ko noon na mukhang mahihirapan talaga akong makipaghiwalay kay Kyle kasi napamahal na rin ako sa kanya. Sino ba naman kasi ang hindi mapapamahal sa isang lalaki na gagawin ang lahat para lamang mapasaya ka, hindi ba? At mukhang nahusgahan ko rin si Kyle kasi hindi naman pala siya babaero. Hindi siya nagkulang na ipakita sa akin na ako lang ang nag-iisang babae sa buhay niya. At habang tumatagal kami ni Kyle ay mas lalo akong nai-inspire at nagkakagana na sipagan yung trabaho ko sa kainan. At makalipas nga ang ilang buwan, Papa Dudut, na pagdesisyonan ni Kyle, nasa isang mamahaling restaurant kami mag-first date. Tandang-tanda ko pa noon na sinabi ko sa kanya na sa tabi-tabi na lang kami kumain. Pero siya ang nagpumilit kasi gusto raw niyang maging espesyal ang first date namin at sagot niya na daw yung babayaran namin. Kaya mas lalo lang talaga ako na-in-love sa kanya. Hindi nga babaero si Kyle, Papa Dudut, pero noong mismong gabing yon, may natuklasan ako sa pag-uugali ni Kyle na hindi ko alam kung matatanggap ko. Mahal, salamat talaga at dito mo ko dinala ha. Pero ang totoo niyan, hindi mo naman kailangan gawin to eh. Ang mahal-mahal kaya dito. Sigurado ka bang kaya mong bayaran yung mga in-order natin? Oo, huwag kang mag-alala. May dala naman akong pera. Pinag-ipunan ko talaga tong first date natin. Uy, ba't mo kang naiinis ka? May nagawa ba ako masama? Wala. Nabibwisit lang kasi ako sa waiter na kumuha ng order natin. Ha? Bakit naman? Lalamya-lamya kasi, parang bading. Hoy, hinaan mo nga yung boses mo. Baka may makarinig sa'yo. At bakit? Totoo naman ah. At isa pa, 15 minutes na tayong naghihintay sa in-order nating pagkain. Siguro kung hindi bading yung waiter natin kanina, malamang kanina pa nakarating dito yung pagkain natin. Ano ba nangyayari sa'yo ha? Ba't mo pinagdidiskitahan yung waiter? Ang dami mo kayong in-order kanina kaya malamang matatagalan talaga sila. Ay, umalis na lang kaya tayo dito. Maghanap na lang tayo ng ibang restaurant. Tumigil ka nga. Sigurado akong niluluto na yung in-order natin. Maghintay ka na lang dyan. Kung alam ko lang na ganito yung magiging kahihinatnan ng lahat ng to, sana hindi na lang tayo dito nagpunta. Alam mo, naninibago ako sa'yo. Ngayon lang kita nakitang ganito kagalit. Umamin ka nga. Ano ba talaga ang problema, ha? Wala. Sige na, sabihin mo sa akin. Kasi kung kikimkimin mo yan, mas lalo ka lang magagalit. Sinabi na nga wala eh. Kung hindi mo ko kakausapin na maayos, aalis na lang ako. Ipa-take out mo na lang yung mga in-order nating pagkain. Mahal, sandali lang. Wag, umupo ka muna. Sige na, sasabihin ko na sa'yo. Magsalita ka na kasi para hindi ka na nagagalit ng ganyan. Oo na. Ay, galit ako sa mga bakla. Nandidiri ako sa kanila. Diyos ko naman, Kyle. Ba't ka naman magagalit sa kanila? Wala naman silang ginagawang masama sa'yo. At isa pa, mga tao lang din sila katulad natin. Mali! Nandidiri ako tuwing nakakakita ako ng mga katulad nila. Wala na silang ibang ginawa sa lipunan kung hindi ang magkalat. Umayos ka nga. Napaka mapanghusga mo naman. Eh bakit? Totoo naman ah. Nababad trip ako tuwing naririnig ko sila na nagsasalita. Nasisira ang araw ko tuwing tumatawa sila. Ayoko silang nakikita sa paligid. Alam mo, sobra ako nanghihinayang. Nangihinayang ka saan? Diyan! Diyan sa mga sinasabi mo. Oo, aaminin ko na nahulog na ang loob ko sa'yo. At kaya ako nasasaktan ng ganito kasi nagmumukha kang tao na ayaw kong mahalin. Ba't ba kamping-kampi ka sa mga bakla na yan ha? Sabihin mo nga sa akin, babae ka ba talaga?
Baka bakla ka rin ha? Sumusobra ka na ha? Napakabastos mo. Nagkamali yata ako na sumama pa ako sa'yo. Aalis na ako. Baka kung ano pang masabi ko sa'yo. Flora, mahal! Sandali lang! Ano? Halika na, bumalik na tayo sa loob. Bumalik ka doon at kumain ka mag-isa mo? Nawala na ako ng gana. Sorry na talaga. Hindi ko sinasadya yung sinabi ko sa'yo. Nagbibiro lang naman kasi ako eh. Ito lang ang sasabihin ko sa'yo, Kyle. Yung galit at pagkamuhi mo sa mga bakla, yan mismo ang sisira sa'yo. Pasensya ka na talaga. Ewan ko ba, bata pa lang kasi ako. Nandidiri at naiinis na kasi ako sa kanila. Pwes hindi ka na bata. Alam mo na ang mali at tama. Matuto kang kontrolin yung mga emosyon mo. Lalong-lalo na kung wala namang ginagawang masama sa'yo yung tao. Oo na. Halika na, bumalik na tayo sa loob. Ipangako mo muna sa akin na magbabago ka na. Ha? Sinasabi ko sa'yo, kung hindi mo susubukan magbago, hihiwalayan kita. Oo, sige na. Susubukan ko para sa'yo. Huwag mong gawin to para sa akin. Gawin mo to para sa sarili mo. Oo na, pangako yan. Promise. Halika na. Sobra akong nagulat ng gabing yon, Papa Dudut. Hindi ko nga akalain na ang jowa ko na akala ko'y mabait at seryoso ay may matinding galit pala sa mga bakla o yung tinatawag nila na homophobic. Ang mga katulad ni Kyle ang dahilan kung bakit marami sa mga kababayan natin sa LGBTQ+ community ang nahihirapang magpakatotoo sa sarili nila. Marami sa atin ang lumaki na may mga maling paniniwala at stereotypes na ipinapasok sa ating isipan. Kaya't nagiging mahirap para sa iba na tanggapin at yakapin ang pagkakaiba-iba ng bawat isa. Lalo na sa usaping sexual na oryentasyon. Alam ko, Papa Dudut, dahil may pinsan ako na bakla na palaging kinakawawa ng papa niya. Kahit matalino at mabait ang pinsan ko na yon ay hindi ito nakita ng tatay niya. Kaya madalas siyang umiiyak at lumalapit sa akin kapag siya ay pinagmamalupitan ng tito ko. Awang-awa ako sa pinsan ko na yon kasi hindi lang siya sa bahay nakakaranas, Papa Dudut, ng diskriminasyon, kundi pati na rin sa eskwelahan. Papa Dudut, madalas siyang tinutokso at binubuli ng mga kaklase niya kahit na wala naman siyang ginagawang masama. Kaya nung malaman ko na homophobic ang jowa ko ay talagang nagulat ako at nahirapan akong tanggapin ito. Pero Papa Dudut, noong gabing yon ay nangako naman si Kyle na susubukan niyang magbago. At pinanghawakan ko ang sinabi niyang yon. Kasi sa kabila ng mga pagkukulang niya, mabait naman talaga si Kyle sa akin. Hindi siya perfect, pero isa siyang mabait, maasikaso at mapagmahal na jowa. Dahil dito ay pinagpatuloy namin ang relasyon namin at sa mga sumunod na araw, umaasa akong unti-unti ay mababago ni Kyle ang kanyang pananaw. Lalong-lalo na pagdating sa mga bakla. At noong mga panahong yun ay naisip ko na siguro kung ako ang magiging gabay at kung magiging matyaga ako sa pag-iintindi sa kanya, baka balang araw ay mawala rin ang galit ni Kyle sa mga bakla at matutunan niyang tanggapin na lahat ng tao ay magkakaiba, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumipas ang isang taon at naging magaan na ang relasyon namin ni Kyle. Napansin ko na malaki na ang pinagbago niya at hindi na mabilis uminit ang ulo niya at lagi na siyang nakikinig sa mga sinasabi ko. Pero syempre may mga pagkakataon pa din talaga na hindi maiiwasang uminit ang ulo niya. Pero patuloy ko na lang siya na pinagpapasensyahan kasi nag-improve na din naman siya kahit papaano. Papa Dudut, sobrang pinahanga niya ako kasi hindi na siya katulad ni Kyle noon na mabaho at mahilig makipag-inuman. At ang pinakamaganda pa dyan ay hindi na talaga siya umiinom. Isang malaking achievement na yon para sa akin. Lumipas sa mga buwan at napagdesisyonan din namin ni Kyle na doon na kami titira sa bahay niya. Siguro yung mga 10 minutes
yung layo ng bahay ni Kyle sa bahay namin ng mga magulang ko. At talaga namang tinodo ko na ang pakikipag-live-in kay Kyle sa bahay niya kasi nasa punto na kami ng relasyon namin na kailangan na namin ng sariling espasyo. Wala na rin kasing nakatira sa bahay ni Kyle kasi namayapa na yung mga magulang niya kaya solong-solo namin yung bahay. Ang totoo nga niyan ay walang pinagkaiba yung bahay ni Kyle sa bahay namin ng mga magulang ko. Parehong mukhang nabubulok pero mas mabuti na rin to kesa sa mangupahan pa kami. At kahit nagli-live-in na kami ni Kyle ay naaasikaso ko pa rin naman ang mga magulang ko kasi tulad nung sinabi ko ay 10 minutes lang naman ang layo ng bahay ni Kyle sa bahay namin. Masaya kami ni Kyle na naninirahan sa bahay niya at tuwing Sabado ay namamasyal kami kung saan-saan para mag-relax at makapag-bonding. Yung pamamasyal namin tuwing weekend ay ang nag-iisang pagkakataon namin para magkaroon kami ng quality time para sa isa't isa. Pero isang araw habang naglalakad kami sa isang park noong day off namin, nagulat ako nung bigla akong sinorpresa ni Kyle. Wala akong kaalam-alam na simula ng araw na yon, mag-iiba na pala ang takbo ng buhay ko. Ganda talaga dito sa park. Alam mo, sa lahat ng mga lugar na pinapasyalan natin tuwing Sabado, etong park na to ang pinakapaborito ko. Kaya nga dito kita dinala eh. Sandali lang. Mahal, ano yun? Ha? Yun oh, tumingin ka dun. Ang ganda nung ibon. Asan? Wala naman ako nakikita. Mahal, ano to? Will you marry me? Pagpasensya mo na tong singsing ha. Ito lang kasi yung kinaya ng budget ko eh. Huwag mo nga akong pinaglololo. 1 taon na simula nung naging tayo. At sa tingin ko, panahon na para magpakasal tayo. I do. Ha? Oo, pakakasalan kita. Sa wakas! Hinaan mo nga yung boses mo, nakakaya sa mga tao dito. Sorry na. Hindi mo naman kasi ako masisisi. Kasi ito na ata yung pinakamasayang araw sa buong buhay ko. Pero paaalalahanan lang kita ha. Kahit kasal na tayo, tutulungan ko pa rin sina mama at papa. Aba syempre naman. Kailan ba ako nagkaroon ng problema dyan? Wala lang, baka kasi kapag kasal na tayo, pagbabawalan mo na akong tumulong kina mama at papa. Ganyan na ba talaga ang tingin mo sa akin? Hindi naman sa ganun. Ang totoo nga niyan, masayang masaya ako kasi ang laki na ng pinagbago mo. Pero may mga pagkakataon pa rin na mabilis uminit yung ulo mo. Pero hindi ibig sabihin nun ipagbabawalan na kita na tumulong sa mama at papa mo. Siguro nga, pero naaalala mo pa ba yung first date natin sa restaurant? Huwag mo na nga ipaalala sa akin yun. Basta, pangako mo muna sa akin na mas hahabaan mo pa yung pasensya at pangunawa mo. Ay, sige, susubukan ko. Huwag mong subukan, gawin mo. Opo, Commander. Aray! Ikaw naman kasi, puro kakalokohan. Alam mo, itong mga sinasabi ko, para din naman to sa ikabubuti mo eh. Ayaw ko kasing dumating yung araw na, alam mo na lamunin ka ng galit mo. Makinig ka sa akin, mahal. May aaminin ako sa'yo. Ay, gusto mo ba talagang malaman kung bakit galit na galit ako sa mga bakla? Sige, magkwento ka. Makikinig ako. May best friend kasi ako dati. Ang totoo nga niyan, para ko na nga siyang kapatid eh. Pinagkatiwalaan ko siya pero yun pala sila ay siya. At ang pinakamasaklap pa dyan, sinamantala niya lang yung pagkakaibigan namin. Mahal, dapat noon mo pa sinabi sa akin to para mas naunawaan kita. Paano ko sasabihin sa'yo nagagalit ka tuwing umiinit ang ulo ko? Paano hindi iinit ang ulo ko tuwing nagagalit ka? Pero di bali na. Mas naiintindihan na kita ngayon. Pero ganito kasi yon. Hindi mo naman pwedeng idamay ang lahat ng bakla nang dahilan sa karanasan mo sa best friend mong yun. Hindi naman yata tama na yung mga bakla lang yung palaging nakakaranas ng diskriminasyon. At isa pa, hindi lahat ng bakla ay katulad ng best friend mo na yun. Ay, siguro nga tama ka. Mahal,
Salamat talaga kasi pinaramdam mo sa akin na naiintindihan mo talaga ako. Ano ka ba? Wala yun. Uulitin ko. Ipangako mo sa akin na simula sa araw na to, mas lalawakan mo na yung pangunawa mo, ha? Oo, promise. Alam mo, mas lalo mo lang akong pinahanga ngayon. Ang totoo niyan, gustong-gusto na nga kitang pakasalan ka agad eh. Huwag kang mag-alala. Kasi bukas, magtatanong ako sa katrabaho ko na nagpakasal sa US. Ay sige, at bukas sa bukas, sasabihin ko na rin kina mama at papa na magpapakasal na tayo. Sigurado ako matutuwa sila. Pero sa ngayon, mag-celebrate muna tayo. Saan mo gustong pumunta? Ikaw talaga, gagastos ka pa? Okay na ako dito sa park. Huwag kang mag-alala. May ipon naman ako kahit papaano. Gusto mo bang kumain dun sa restaurant kung saan tayo nag-first date? Seryoso ka? Oo. Ba't mukhang gulat na gulat ka? Nung huli kasi tayong pumunta doon, gigil na gigil kang makaalis doon dahil sa waiter. Tapos ngayon, nagyayaya kang bumalik doon. Di ba sinabi ko naman sa'yo na nagbago na ako? At isa pa, masarap din naman yung pagkain dun. Nagbago ka na nga talaga. Oh, halika na. Yun na nga siguro ang pinakamasayang araw sa buhay ko, Papa Dudut. Yung araw na nagaya si Kyle na magpakasal at yung nakita ko na tuluyan na siyang nagbago. Para akong binuhusan ng napakaraming biyaya noong araw na yon. At ayun na nga, Papa Dudut, pagkalipas ng ilang buwan ay nagpakasal kami ni Kyle sa Huwes. At ang sarap pala sa feeling ng ikasal. Pinaglalaroan na ata ako ng tadhana kasi nga wala talaga sa bokabularyo ko noon nang magkaroon ng jowa. Tapos ngayon ay ikinasal na ako. At hindi lang dyan natatapos ang lahat. Kasi dumating din ang araw na nagbunga ang pagmamahala namin ni Kyle at nagkaanak kami ng isang healthy baby boy. Sobrang saya ni Kyle noong nalaman niyang lalaki ang anak namin. At mas lalo pa siyang natuwa dahil kamukhang kamukha niya ang anak namin. At lalo namang natuwa ang mga magulang ko na may apo na sila. Isa yon sa mga bagay na talagang ipinagpapasalamat ko. Kasi kahit matanda na sina mama at papa ay nagkaroon pa rin sila ng chance na makita ang apo nila. Sobrang bilis ng panahon, Papa Dudut. Kasi parang kailan lang ay karga-karga ko yung anak namin. Pero ngayon ay nasa high school na siya at sa awa ng Diyos ay nakayanan namin ni Kyle ang pagpapalaki sa kanya. Aminin ko sa inyo na may mga pagkakataon na nalubog kami sa utang dahil sa hirap ng pagpapalaki sa anak namin. Pero sa kabila ng lahat ay kinakaya naman namin. Lagi ko ring ipinapayo sa anak ko na mag-aral ng mabuti para magkaroon siya ng magandang kinabukasan. At nagpapasalamat kami kay Lord kasi sobrang bait at talino ng anak namin. Pero Papa Dudut, habang tuwang-tuwa ako sa anak ko ay unti-unti kong napapansin na parang kabaligtaran naman ang pinapakita ni Kyle. Isang araw habang nasa eskwela ang anak namin ay napansin ko na medyo namumula si Kyle at parang sasabog siya sa galit. Kaya naman minabuti ko na siyang kausapin at itanong kung ano ba talaga ang nangyayari sa kanya, Papa Dudut. Kyle, ano bang problema mo? Yang anak mo, pagsabihan mo yan ha. Sandali nga. Pag-usapan natin to na maayos. Maupo ko nga muna dito. Ay, hindi ko na gusto ang nakikita ko dyan sa anak mo. Ano ba kasi talaga ang problema? Paano kita maiintindihan kung bigla-bigla ka na lang nagagalit dyan? Yang anak natin habang tumatagal, napapansin ko na mas lalong lumalambot. Ang sagwa tignan. Kamukha ko pa naman yung batang yun. Nakakahiya. Yan lang ba ang pinoproblema mo? Oo, bakit? Akala ko ba nagbago ka na? Nagbago na naman talaga ako ah. Ang hindi ko lang talaga matanggap ay kung bakit sa anak pa talaga natin nangyayari to. Kung sakali mang bakla ang anak natin, hindi kabawasan yun sa pagkatao niya. At hindi yun kabawasan sa atin bilang mga magulang niya. Madali lang sa'yo ang sabihin yan kasi hindi naman ikaw ang pagtatawanan ng mga tao.
kung sakaling bakla nga yung anak natin. Ako ang pagtatawanan ng lahat ng tao. At ba't mo iisipin yung tingin ng ibang tao? Bakit? Sila ba ang nagpapakain sa atin? Wala namang ambag sa buhay natin yung mga yan ah. Wala ka na ba talagang kahihiyan? Basta. Sabihan mo yung anak mo na magbago na siya. Kung hindi, tatamaan sa akin yan. Kung meron man dito ang dapat na magbago, ikaw yun. Napakamapanghusga mo. Nagwawala ka na dyan ni hindi mo pa nga tinatanong o kinakausap yung anak mo eh. Tatanungin? Kakausapin? Para saan pa? Para mauwi lang sa dramaan yung usapan namin. Hindi. Pagka-uwi niya galing sa eskwela, papaluin ko yan hanggang sa magtanda. Huwag na huwag ka magkakamali na gawin yan. Sinasabi ko sa'yo, ako ang makakalaban mo. Kaya nagkakaganyan yan eh. Kasi kinukonsinti mo. At kaya ka nagkakaganyan kasi ang liit ng utak mo. Hindi ka marunong umintindi. Yung galit mo lang ang pinapairal mo. Flora, sa lahat ng tao, ikaw ang nakakaalam kung bakit galit na galit ako sa mga bakla. Ang totoo niyan, wala na naman akong problema sa mga bakla eh. Pero yung makita ko yung nag-iisa kong anak na unti-unting nagiging bakla, malaking problema sa akin yun. Hindi ako naniniwala na wala ka ng problema sa mga bakla. Kasi kung totoong natanggap mo na sila, hindi ka magkakaganyan ngayon. Utang na loob! Ba't mo ba kasi ako pinipilit na tanggapin sila? Hindi sa pinipilit kita na tanggapin mo sila. Yung sa akin lang naman, kung hindi mo sila matanggap sa kung ano sila, sana naman respetuhin mo pa rin sila bilang tao. Alam mo, napapaisip na nga ako eh. Siguro kasalanan mo ang lahat ng to. Nung buntis ka, pinaglihi mo ba yung anak natin sa bakla? Hayop ka! Kung nahihirapan kang tanggapin ang anak natin, pwes ako tatanggapin ko siya ng buong buo. Ibibigay ko sa kanya ang pagmamahal na hindi mo kayang ibigay sa kanya. At sa inyong dalawa, mas pipiliin ko ang anak natin. Asawa lang kita, Kyle. Pwedeng-pwede kitang palitan kung kailan ko gusto. Mahal, I'm sorry. Yung sa akin lang naman. Ayoko na minamalit at kinukutsa yung anak natin. Sana naiintindihan mo ko. Kung merong mang dapat umintindi at umunawa sa anak natin, tayo yun. Anong klase mga magulang tayo kung tayo lang din ang unang huhusga sa kanya? Kyle naman, sana naman matutunan mong tanggalin yung puot at pagkamuhi mo sa mga taong iba sa atin. Hindi mo ba nakikita? Unti-unti mong sinisira ang pamilya natin ang dahil sa galit mo na yan. Promise, magbabago na talaga ako. Ito na yung huling beses na pag-uusapan natin to, ha? I love you. Siguraduhin mo lang talaga na magbabago ka na. Kasi kung hindi, pinapangako ko sa'yo na lalayasan ka namin. Asawa lang kita, Kyle. Inuulit ko. Pwedeng-pwede kitang palitan kung kailan ko gusto. Pero yung anak ko nag-iisa lang yon. Seryoso ka talaga? Ipagpapalit mo ako? Oo! Ipagpapalit kita sa foreigner. Ganun na. Ha? Ano ba, Kyle? Tigilan mo na nga yan. May kiliti ako dyan. Ano ba? Eto naman, pinapatawa lang kita. Wag mo naman ako ipagpalit oh. Hindi ko kakayanin kung mawawala ka sa akin. Ang tagal kaya kitang niligawan. Oo. At ako naman tong tanga, nagpadala ako sa scam mo. Uy, grabe siya. Pero seryoso, sana mahalin mo yung anak natin higit pa sa pagmamahal na binibigay mo sa akin. Ipangako mo rin sa akin na tatanggapin mo yung anak natin ng buong buo. Oo na. Totoo ba? Oo, pangako yan. At pwede bang tigilan mo na nga yung pagwawala mo? Nagmumukha kang gorila tuwing nagwawala ka eh. May gorilya ba na ganito kagwapo? Kapal na mukha mo. Hanggang ngayon, gwapong-gwapo ka pa rin sa sarili mo. Diyan ka na nga, magluluto pa ako. Hindi ko po akalain na hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala ang pagkamuhi ni Kyle sa mga bakla. Kaya nang umuwi na ang anak namin galing eskwela ay minabuti kong kausapin siya at doon ko nalaman at na-confirm na may nararamdaman nga siyang kakaiba sa kapwa niyang lalaki. Pero hindi ko po ito sinabi kay Kyle kasi baka magwala na naman siya. Sa kabila ng lahat ng ito ay palagi ko pa rin sinasabi kay Kyle na kailangan niyang lawakan ang kanyang pag-iisip at huwag magpadala sa galit. Talaga pong naguguluhan ako ng mga panahong yon. Sa totoo lang ay wala akong problema kung ang anak ko ay bakla. Tanggap na tanggap ko po siya ng walang pag-aalinlangan. Ang hindi ko lang po matanggap ay kung paano magalit si Kyle. Aaminin ko po na mabait ang asawa ko sa akin at sobrang sweet niya.
Pero kapag nagagalit siya, medyo nakakatakot. Kaya sinabi ko kay Kyle na okay lang magalit siya sa harapan ko. Basta wag na wag niya lang idadamay ang anak namin. Sinabi ko rin na kung may gagawin siyang masama sa anak namin, talagang hindi ko yon matatanggap at iiwanan ko na talaga siya. At sa awa ng Diyos ay mukhang nakinig naman si Kyle at pinakitunguhan niya ng maayos ang anak namin. Pero unti-unti ring napansin ng anak namin na medyo lumalayo ang loob ng tatay niya sa kanya. Kaya ang ginawa ko na lamang, ako ang bumabawi sa anak ko at ako ang nagpupuno sa lahat ng pagkukulang ni Kyle. Para kahit papaano ay hindi maramdaman ng anak namin na may kulang sa kanya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko na ulit nakitang umiinit ang ulo ni Kyle at ako naman ay abala pa rin sa pagtatrabaho at pag-aasikaso ng bahay. Pero papadudod habang tumatagal ay mas lalo ko lang napapansin na lumalayo na ang loob ni Kyle sa anak namin. At kahit na anong gawin, ang anak ko ay mas lalong nagiging malinaw na nandidiri at naiilang na si Kyle sa sarili niyang anak. At ang totoo niyan ay naaawa na rin ako sa anak ko kasi mas lalo ko nang nahalata na nangungulila siya sa pagmamahal ng isang ama. May isang beses na kinausap niya ako at ang sabi niya sa akin na naiinggit daw siya sa mga kaklase niya kasi maganda daw ang relasyon nila sa mga tatay nila. Kaya gabi-gabi ko po talagang ipinagdarasal na sana'y dumating na yung araw na magkaayos na yung mag-ama. Na sana'y dumating na yung araw na maramdaman ng anak ko na buo at kumpleto ang pamilya niya. Kaya nagkaroon ako ng plano para mawala na yung ilangan sa pagitan ng mag-ama ko. Isang gabi ay kinausap ko si Kyle at sinabi ko sa kanya na siguro'y panahon na para kausapin niya yung anak namin. Kasi kapag kinausap niya ito ay baka mas tumibay yung relasyon nila bilang mag-ama. At bago nag-usap yung mag-ama ko ay sinabi ko kay Kyle na dapat ay lawakan niya yung pag-iisip niya at unawain niya yung anak namin. At mukhang sumang-ayon naman si Kyle sa sinabi ko. Noong nag-usap na ang mag-ama ko ay dumiretso na muna ako sa kusina para magluto. Pero papadudot mukhang nagkamali ako sa plano ko na ito. Hindi naging maganda ang pag-uusap nila ng anak ko. At sa halip na maging solusyon ay nagbigay pa ito ng mas matinding alitan sa pagitan nila. Natutunan ko na kung minsan kahit na ang pinakamaganda na intensyon ay maaaring magdulot ng mas malaking problema. At ang tunay na solusyon ay maaaring hindi laging ayon sa plano, Papa Dudut. Huwag ka nang babalik! Kyle, ano nangyari? Ba't ka nagsisisigaw? Dinig na dinig ko sa kusina yung boses mo. Ikaw ba ang may pakana nito, ha? Ba't biglang lumakas yung loob ng anak mo ang aminin sa akin Ang gusto ko lang naman magkausap kayo para mawala na yung ilangan sa pagitan nyo. Pwes, inamin niya sa akin na bakla siya. Flora naman, alam kong pinangako ko sa'yo na magbabago na ako. Pero kinailangan ba talaga niyang ipangalanda ka na bading siya? Hindi ko na alam kung paano ko patatanggapin yan. Alam mo ba naglakas loob yung bata na sabihin sa'yo yan? Kahit takot na takot siya sa'yo? Kasi nagbabaka sakali siya matatanggap mo siya? Diyos ko, Kyle, nangungulila yung bata sa pagmamahal mo. Sinasabi ko na nga ba ikaw ang kumukonsinti sa kanya. Kung tutuusin, ikaw ang punot dulo ng lahat ng to. Kung kinausap mo lang sana na maayos yung anak mo, malamang hindi tayo magkakagulo ng ganito ngayon. Wala ka nang magagawa. Pinalayas ko na ang anak mong bakla. Diyos ko, di sa oras na ng gabi. Pag may mangyari masama sa anak ko, ikaw ang pagbabayarin ko. Tandaan mo yan. Huwag kang mag-alala. Sigurado ako na dun didiretso yung sa bahay ng mama at papa mo. Ayoko na. Punong-puno na ako. Uy, teka lang. Ano yan ha? Saan mo dadalhin yung mga gamit mo? Doon na rin ako didiretso kay na mama at papa. Hindi ka alis. Dito ka lang. Bitawan mo nga ako. Alam mo kung ano yung pinakamasakit sa akin, ha?
Yung hindi mo kayang ibigay sa sarili mong anak ang pagmamahal na matagal mo nang binibigay sa akin. Pasensya ka na, pero hindi ko talaga matatanggap yung anak mong bading. Yan! Para yan sa anak ko. Wala siyang ginawa sa'yo para kamuhiin mo siya ng ganito katindi. Meron! Yung pagiging bading niya. Sapat na rason na yon para kamuhian ko siya. Umasa ako na magbabago ka. Umasa ako na dadating ang araw na lalawakan mo na yung isip mo. Pero nagkamali ako. Mukhang wala ka na talagang pag-asa. Gusto mo lumayas? Teka lang. Oh, eto pa ang mga gamit mo. Kunin mo na yan. Lumayas ka at samaan mo yung anak mong bakla. Mas gugustuhin ko pang mag-isa sa buhay kaysa sa makasama ko yung anak mong bakla. At yung nanay niyang wala nang ibang ginawa kung hindi ang konsentihin ng kabaklaan ng anak niya. Alam kong hindi maganda yung naging karanasan mo sa best friend mo noon. Pero sabihin mo sa akin, hanggang kailan mo dadalhin yung bigat at puot ng karanasan na yun? Hindi mo pa talaga nakikita na unti-unti ka nang sinisira ng galit mo? Utang na loob, Kyle. Magbago ka na. Ibili mo na rin kaya ng palda at lipstick yung anak mo. Total, kinokonsente mo naman. Bah, lubos-lubusin mo na. Manahimik ka kung ayaw mong bigyan ko ng kambal yung sampal ko sa'yo kanina. Naging mabuting anak siya sa atin. Ang taas-taas nga ng grades ng bata. At tuwing nasa trabaho tayo, siya yung nag-aasikaso sa mga gawaing bahay dito. Mismo! Yan mismo ang dahilan kung bakit lalamya-lamya yung anak mo na yun. Pinaglilinis mo siya dito sa bahay imbis na pinaglalaro mo ng basketball kasama yung mga kaibigan niya. Malala ka na! Pinapangako ko sa'yo na ito na yung huling araw na makikita mo ako. Tapos na ako sa pagiging asawa mo. At yung anak mo, huwag kang mag-alala. Kasi simula sa araw na to, ipagkakait ko na siya sa'yo. Ayokong dumating ang araw na masaktan mo pa siya. Yan, tama yan. Siguraduhin mo na hindi ko na makikita ang pagmumukha ng batang yon. Sana lang talaga, huwag dumating ang araw na pagsisisihan mo yung pagtaboy mo sa amin. Kung may pagsisisihan man ako, yun na yung nakinig pa ako sa'yo. Masyado ako naging malambot. Dapat simulat sa pool pa lang. Tinuruan ko na yung anak mo kung paano maging tunay na lalaki. At kung may pinagsisisihan man ako, yun na yung pinakasalan pa kita. Kasi sa totoo lang, hindi ko nakilala yung taong pinakasalan ko. Hindi na kita kilala. Sabihin mo nga sa akin, Kyle. Kaya mo ba talagang tanggapin ang pagkawala ng anak mo? Na hindi mo na siya makakasama sa mga susunod na taon? Dahil lang sa hindi mo siya kayang yakapin sa kung sino siya? Ay, Mukhang nakuha ko na nga yung sagot sa tanong ko. Aalis na ako. Flora, sandali! Kung talagang mahal mo yung anak natin, hindi ka magdadalawang isip. Kung meron man sa atin na may karapatan na magdalawang isip, ako yun. Sana nagdalawang isip ako bago kita pinakasalan. Ayusin naman natin to, please. Ganyan ka naman palagi eh. Gusto mo makipag-ayos tuwing nag-aaway tayo, tapos mangangako ka na magbabago ka na. Pero hindi man lang ba sumagi dyan sa isip mo kung bakit hanggang ngayon nagkakagulo pa rin tayo? Kasi walang pagbabago. Hindi ka na nagbago. At hindi ka na magbabago. Sobra akong nasaktan ng gabing yon, Papa Dudut. Pero mas nasasaktan ako para sa anak ko. Kung alam ko lang na magiging ganito ang lahat, sana noong umpisa pa lamang ay hindi na ako nakipagrelasyon kay Kyle. Sana hindi ko na lamang siya sinagot at sana ay hindi na lamang ako nagpabuntis. Naging tanga ako at naniwala ako sa mga pangako niyang hindi naman natutupad, na may pag-asa pa siyang magbago. Noong gabing yon ay dumiretso ako kina mama at papa at doon ko rin nakita ang anak ko. Namumula ang mata at hindi matigil sa pag-iyak. Sobrang sakit yung nararamdaman niya dahil hindi niya inakala na ipagtatabuyan siya ni Kyle. Sa mga oras na yon ay buo na ang desisyon ko na makipaghiwalay kay Kyle. Doon muna kami titira ng anak ko sa bahay nila mama at papa. Gaya nga ng sabi ko, Papa Dudut, mas mabuti nang wala ng tatay ang anak ko kesa magkaroon siya ng tatay na mapanakit at mapanghusga. Dumaan ang mga linggo at naging magaan ang buhay namin sa piling ng mga magulang ko. Sobrang saya nila mama at papa kasi araw-araw nilang kasama ang apo nila. May isang beses na pumunta si Kyle sa bahay ng mga magulang ko, pero pinaalis ko rin siya. Oo, asawa ko pa siya sa papel pero hindi ko na kaya siyang makita pa.
Tuwing naiisip ko ang anak ko na umiiyak dahil sa ginawa ni Kyle, lalo ko lang nararamdaman na tama ang naging desisyon ko na layuan na siya. Sa mga sumunod na linggo ay hindi na nagparamdam sa amin si Kyle, Papa Dudut. Aaminin ko na lungkot ako ng kaunti. Pero sabi ko sa sarili ko, siguro nga ay mas mabuti na rin yung ganito. Wala nang gulo at hindi na rin niya masasaktan ng anak ko kahit papaano. Pero ang hindi ko inaasahan, Papa Dudut, ay paglalapitin kami ulit ng tadhana. Isang araw habang nagtatrabaho ako sa kainan, nalaman ko na nagpunta pala ang anak ko sa dati naming bahay para kumustahin sana si Kyle. Kasi kahit pinagtabuyan na siya at lahat-lahat, ay gusto niya pa rin daw na matanggap siya ng tatay niya balang araw. At nung nakarating siya sa bahay ay doon niya natuklasan na nakabulagta si Kyle sa sahig. Napagalaman din namin na si Kyle pala ay may sakit sa puso. At pagkatapos ng duty ko ay hinikayat ako ng anak ko na dalawin ko daw si Kyle sa ospital. Kaya pinauwi ko na yung anak ko at ako na mismo ang pumalit sa kanya sa ospital, Papa Dudut. Anak, ikaw ba yan? Kyle, Laura, mahal, pinauwi ko na yung anak mo. Ako na muna magbabantay sa'yo dito. hindi nyo naman kailangan gawin to eh. Alam mo ba na yung anak mo mismo may gusto na dalawin kita? Sising-sisi ako sa mga nagawa ko sa inyo noon. Hindi ko akalain na yung batang kinamumuhian at pinandidirihan ko ay hindi niyo tutulong sa akin. Kung hindi dahil sa kanya, malamang pinaglalamayan niyo na ako ngayon. Aaminin ko. Hanggang ngayon, hindi pa rin humuhupa yung galit ko sa'yo. Dapat lang talaga na magpasalamat ka sa anak mo. Alam mo ba na grabe yung trauma na inabot niya sa'yo? Halos hindi makakain yung bata nung araw na pinalayas mo siya. At hanggang ngayon, naaalala niya pa rin lahat ng mga masasakit na salitang sinabi mo sa kanya. Sana mapatawad niyo pa ako. Pinapangako ko na babawi ako sa inyo. Huli na ang lahat. Kung gusto mong bumawi sa anak mo, hindi kita pipigilan. Pero yung sa atin, matagal ko nang tinapos yon. Hindi mo na ba talaga ako mapapatawad? Kayang-kaya kitang patawarin. Pero yung magkabalikan tayo, ibang usapan na yon. Alam kong marami akong nagawang pagkakamali. At kung may babalik ko lang sana yung panahon, hindi ko gagawin yung mga nagawa ko sa anak natin. Hindi na sana tayo humantong sa ganito kung napagtanto mo yan nung umpisa pa lang. Hindi ako nagkulang sa pagpayo sa'yo, pero ikaw tong napakatigas ang puso. Sawang-sawa na ako sa mga pangako mo na napapako. Mukhang nakapag-desisyon ka na nga. Kung ganun, rerespetuhin ko yun. Pero pinapangako ko, kapag nakalabas na ako dito, babawi ako sa anak natin. Pero kung sakaling magbago pa ang isip mo, andito lang ako. Handa akong mahalin ka ulit. Masyadong malaki ang hinihingi mo sa akin, Kyle. Kung tutuusin, ilang beses na nga kitang pinagbigyan eh. Siguro kung ako yung pinagmalupitan mo, mas matatanggap ko pa. Pero hindi eh. Binuhos mo lahat ng puot mo, lahat ng galit mo, at lahat ng trauma mo sa anak natin. Pero sa kabila ng lahat ng yon, alam mo ba na takot yung bata nung nakita kanyang nakahandusay sa sahig? Patunay lang yon na sa kabila ng ginawa mo sa kanya, mahal na mahal ka pa rin ng anak natin. I'm sorry. Hindi ko alam kung mapapatawad ko ba ang sarili ko sa lahat ng nagawa ko. Huwag ka sa akin mag-sorry. Doon ka sa anak mo humingi ng tawad. Pwede ba akong makiusap sa'yo? Ano yun? Pwede mo ba siyang pabalikin dito? Sabi kasi nung nurse, wala pa akong malay nung binantayan niya ako dito. Sige,
Saglit, tatawagan ko lang. Oh, heto. Hello, anak? Salamat at niligtas mo ako Anak, patawad sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Naging makasarili ako at buong buhay mo. Imbis na iparanas ko sa iyo yung pagmamahal ng isang ama, mas pinili kong kamuhian at pandirian ka. Kung may babalik ko lang ang panahon, hindi ko gagawin ang lahat ng mga ginawa ko sa iyo noon. Sana hindi pa huli ang lahat. Kapag nakalabas ako dito, hayaan mo ako makabawi sa iyo, Anak, masaya ako na nagkabati na rin tayo sa wakas. Mahal na mahal kita. Sige na, ibabalik ko na sa nanay mo tong cellphone. Hello, anak? Sige, hihintayin ka namin. Bye. O ayan, papunta na raw. Flora, wala na ba talagang pag-asa na magkabalikan tayo? Huwag mo na munang alalahanin yan. Ang pagtuunan mo ng pansin, yung pagpapagaling mo. Pero, Sige na, huwag ka na makulit. Siya nga pala, yung tungkol sa bayarin mo dito sa ospital, tutulong daw yung boss mo. talaga? Oo, tinawagan ko yung boss mo kanina. At sila na daw yung bahala sa mga gastusin mo dito sa ospital. Mabuti naman kung ganun. Ngayon na wala ka nang poproblemahin, siguraduhin mo lang na babawi ka sa anak ko kapag nakalabas ka na dito. Panigurado yan. Tuluyan na ngang nagkabati ang mag-ama ko noong araw na yon, Papa Dudut. Pero hindi na muli kaming nagkabalikan ni Kyle at sa kabila ng lahat ng nangyari ay wala akong pinagsisihan sa desisyon ko. Ang priority ko ngayon ay ang anak ko at ang mga magulang ko. Kung sakali man na magkaroon ako ng panibagong asawa, sana yung taong tatanggapin at mamahalin ang anak ko ng buong buo. Walang labis, walang kulang. Pero ang totoo ay hindi ko alam kung kailan pa mangyayari yon. Kasi wala naman akong pera para sa pang-annulment. Pero okay lang sa akin ang ganitong buhay na kahit na wala akong katuwang sa buhay, at least nandiyan naman ang anak ko at ang mga magulang ko. Sapat na po sa akin yon. Sa puntong ito ay nagpapagaling pa rin si Kyle at patuloy siyang dinadalaw ng anak namin tuwing wala itong pasok. Masaya na ako na maayos ang relasyon ni Kyle sa anak ko. At nagpapasalamat talaga ako na sagot na ng boss ni Kyle lahat ng mga bayarin sa ospital. Mabuti na lamang po talaga at matagal nang nagtatrabaho si Kyle sa boss niya na yon. Kaya hindi ito nagdalawang isip na tulungan siya noong nasa ospital siya. Mabait pa rin talaga ang Diyos. Kasi kung hindi dahil sa boss ni Kyle, ay hindi ko talaga alam kung saan ako kukuha ng pera na pambayad sa ospital. Siguro yung marami sa mga kabarangay ninyo ang magagalit kung bakit hiniwalayan ko si Kyle habang nagpapagaling pa siya. Pero hindi nyo rin naman ako masisisi. Kasi ang iniisip ko na ngayon ay ang kapakanan ng anak ko. Kahit nagkapatawaran na kami, yung mga sugat na idinulot ni Kyle ay nananatili pa rin. Siguro ang maipapayo ko lang sa mga nakikinig ngayon, lalo na sa mga magulang, ay mahalin ninyo ang inyong mga anak at tanggapin ninyo sila ng buong buo. Dahil hindi lahat ng magulang ay deserving na magkaroon ng anak, pero lahat ng anak ay deserving na magkaroon ng magulang na magmamahal at mag-aalaga at iintindi sa kanila. Papa Dudut, hindi ko rin alam kung masaya o malungkot ba ang ending ng kwento ng buhay ko. Pero siguro, ang mga kabarangay ko na lang ang bahalang maghusga. Nagpapasalamat po ako na binigyan ninyo ako ng pagkakataon na ibahagi ang kwento ko sa inyo. Maraming salamat po and more power sa inyong istasyon sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Flora. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay
Love Stories. Love Stories. Marami tayong inaasam sa buhay, subalit hindi lahat ay mapapa sa atin. Yung mga bagay na matagal mo nang hinihintay nang biglang darating na inaakala mong sagot sa mga gusto mo na madalas ay minsan ay hindi pala. Ikaw, kapuso, ilang beses nang ang inakala mong yun na ay mali pala. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga tagapakinig. Ako po si Rosario pero mas kilala po ako sa tawag na Rio. 28 years old at hindi po ako taga Maynila. Ako po ay dito naninirahan sa isang probinsya sa Northern Luzon, Papa Dudut. Ulila na po ako. Kaya ako na lang din po ang bumubuhay sa sarili ko. Nasa kolehiyo po ako nang mawala ang aking tatay at bago ako nakatapos ng kolehiyo ay sumunod naman po ang aking nanay. Malungkot po ako nang umakyat ako sa entablado para abutin ang diploma ko. Pero wala na sila para makita nila ang pinaghirapan namin. Wala din po pala akong kapatid, nag-iisang anak po ako. Nang mawala ang nanay ko ay naghanap kaagad ako ng trabaho para ipagpatuloy ang pag-aaral ko at para na rin sa ikabubuhay ko sa pang-araw-araw. Hanggang sa ngayon ay naaalala ko pa din sina tatay at nanay noong buhay pa sila. Dahil nangako ako na hindi muna ako makikipagrelasyon hanggang hindi nakakatapos ng pag-aaral. Pero nang makatapos ako ay naging abala naman ako sa trabaho ko kaya nawala na sa isipan ko ang pakikipagrelasyon. Opo, Papa Dudut. NBSB po ako. Hindi naman po ako naging man-hater, nagka-crush pa din naman po ako. Pero hanggang kilig lamang po, maliban doon ay wala na. Hindi ko din po alam kung bakit walang nagtatangkang manligaw sa akin. Hindi naman po sa pagyayabang ay may itsura naman po ako. Palaayos at hindi suplada. Pero ewan kung bakit para akong may repellent sa katawan kaya lumalayo sila. Kung may lumalapit naman po ay dahil kailangan nilang lumapit gaya ng isang lalaki sa lugar na palagi kong kinakainan. Good afternoon, ma'am. Can I take your order? Ay, baka pwedeng maupo muna. Can I take your order pag upo nyo? O ayan, ma'am, kompleto na yun. San ba yung table na hindi ikaw magsaserve? Si ma'am naman pala biro. Hindi ako nagbibiro. Gusto ko muna ng peace. Pagod ako. Sorry po, ma'am, pero wala kayong choice. Nag-resign na po. Nilipat na sila ng pamilya niya sa Mindanao. O siya, kung ikaw na lang wala na akong magagawa. Thank you, ma'am. I will be your server today. At sa mga darating na araw habang mag-isa pa lang po ako dito. Daming sinabi. By the way, I am Tomas. Not Tom or Tommy, but Tomas. Pangalan po ng lolo ko yun, na ipinangalan din sa akin kaya hindi po ako gumagamit ng nickname. Wala naman akong tinatanong. Alam ko, ma'am, na hindi niyo po... Kulit mo. Thank you. Sabi ko ang kulit mo tapos nag-thank you ka pa. Thank you for coming to our restaurant. Gusto niyo po ba ng recommendation ko para sa mga pagkain namin? Wag na. Ang tagal ko nang kumakain dito. Kaya kong mamili ng kakainin ko. Tsaka alam ko namang irerekomenda mo yung mahal dahil dito ka nagtatrabaho. Di po ako ganon, ma'am. Honest po ako. Ewan, bigyan mo ako ng marinara pasta tsaka lemon juice. Is that all, ma'am? May idinugtong pa ba ako? Okay, ma'am. You ordered marinara pasta and lemon juice. Sandali lang po sabihin ko lang sa kitchen. And smile naman po kayo dyan, ma'am. Pwede kunin mo na yung order ko. Pwede naman po, ma'am. Kunin mo na nga at gutom na ako. Okay, ma'am. 5 to 10 minutes po.
Kung kanina mo pa sinabi sa magluluto, siguro dapat 2 minutes lang nandito na yung order ko. Mabilis lang naman po lutuin yon. Baliw ka ba? Sabi mo 5 to 10 minutes tapos ngayon sasabihin mo madali lang lutuin yon. Ma'am, bale, for formality lang po yung pagsasabi ng oras para alam nyo rin po kung gaano kayo katagal maghihintay. Alam mo, umalis ka na sa harap ko. Gusto ko ng space. Uy, si ma'am hindi consistent. Kanina gusto nyo ng peace, tapos ngayon biglang gusto nyo ng space. Ang kulit mo. Doon ka sa malayo. Mag-isa lang naman po kayo ngayon dito, so you can use all the space po, ma'am. Binubuisit mo ba ako? Pinangingiti ko lang po kayo, ma'am. Sige po, sabihin ko na po sa kitchen yung order nyo. Sandali lang po ah. Ay, nakakalokang waiter. Hindi marunong makaramdam ng gusto ng space. Ngayon pa talaga ng ulit. Ngayong mainit ang ulo ko. Hi, ma'am. Ano na naman? Nasabi mo na ba yung order ko? Opo, ma'am, niluluto na po. Maliban na lang po kung gusto nyong kainin nyo ng hilaw. Napipikon na ako ha. Si ma'am naman, gusto ko lang po kayong i-entertain habang wala pa yung order nyo. Mag-isa lang po kasi kayo eh. Kung gusto ko ng entertainment, sana sa club na lang ako nagpunta. Wala pa naman pong bukas na club ng ganitong oras, ma'am, maaga pa. May sagot ka talaga sa lahat, no? Wag lang po tungkol sa math, mahina po ako sa mga numero eh. Ewan sa'yo. Ay, may tao. Sandali lang po, ma'am ah. Ay, salamat naman. You're welcome po. Hi ma'am, good afternoon po. Welcome po. Ako po waiter nyo for today. Ako po si Tomas. Tomas? Pwede ba dun sa sulok na yon? Opo, okay lang po dun. Tara po ma'am. Celeste. Pero Celeste na lang ang itawag mo sa akin. Laking tulong po ma'am nung tinanggal nyo yung huling letter E sa Celeste. Nagkaroon kayo ng nickname na Celeste. Ako po si Tomas. Tomas lang po, walang nickname. Upo na kayo ma'am Celeste. Can I take your order po? Sandali ha. Ay, ma'am, okay lang po kayo? Sandali po, ito pong tubig, uminom po muna kayo. Salamat. Ano po bang nangyari ma'am? Hindi na ako mahihiya. Kailangan ko ng kausap. Yung ka-live-in ko, hindi ko alam kung pinagtataksilan ako o ayaw na niya sa akin. Halos parang wala nang pakialam sa amin ang mga anak namin eh. Ay ma'am, mali po yun. Pwede niyo pong i-report yan. Kaso hindi naman kami kasal. Pero ma'am, sabi niyo may mga anak kayo. May karapatan pa rin po siguro kayo para sa mga anak niyo. Ewan, hindi ko na alam ang gagawin ko. Kapadudot, hindi ko alam. Pero kahit na ang dami kong iniisip ng araw na yon, ay nakuha ko pang magmarites. Nakinig ako sa usapan ni Tomas at ng customer niya, and in fairness kay Tomas, kahit makulit ay may sense naman palang magsalita. Pinayuhan niya yung babaeng customer hanggang sa mapanatag ang loob nito. Okay naman pala siya kausap, na preskuhan lang siguro ako kasi nga problemado ako sa opisina. Kaya pati siya ay nadamay. Pero doon sa babae naman, nung madinig ko ang problema niya ay natakot ako ng bahagya para sa sarili ko. Paano kung magkaroon ako ng karelasyon at ganoon din ang ugali? Kaya naman uminom na lamang ako ng tubig at nag-relax. Kasi ayokong isipin ang iniisip ko. Hindi naman lahat ng lalaki ay pareho nung kapartner ng babaeng yon. Noong ma-relax ako ay dumating ang order ko. Okay na sana si Tomas. Kaso ayon, humirit na naman ang maling timing. Papadudot, tanungin ba naman ako kung bakit wala akong kasama? Wala daw ba akong boyfriend? Pero sumido talaga, kaya ayon, balik inis na naman ako sa kanya. Hindi kami close para ikuwento ko ang love story ko kasi unang-una, wala naman akong love story na ikukwento sa kanya. Miss! Okay ka lang? Ha? Okay lang siya pare. Sige na, pasensya ka na. Okay ka lang, miss? Ha? Pasensya na. Relax ka lang, miss. Nanginginig ka eh. Sorry. Hindi ko nakita na may paparating pala. Okay lang.
Kung nahagip ka niya, wala tayong laban dun kasi go sila. Sorry talaga, may iniisip lang kasi ako. Halika, maupo muna tayo dun para ma-relax ka. Ano bang iniisip mo? Sa trabaho eh. Okay lang bang pag-usapan natin? Para may mapaglabasan kanyang problema mo. Actually, hindi naman siya problema. Iniisip ko lang kung anong gagamitin namin para sa presentation sa isang linggo. Akala ko nasa opisina pa ako habang nag-iisip. Nasa kalye na pala ako. Relax ka lang. Nanginginig ka pa eh. Saan ka ba nakatira? Ihahatid na kita. Huwag na. Baka hindi mo kayang mag-drive kasi parang nanginginig ka pa hanggang ngayon eh. Okay lang ako. Tsaka wala naman akong dalang auto. Hindi ako nagdadala kasi ang lapit lang ng bahay ko dito sa opisina. Ah, dyan ka pala nagtatrabaho sa building na yan? Oo. Mukhang mapapadalas ako dito ah. Sandali, anong ibig mong sabihin? Ah, kasi dito ako naka-assign. Traffic enforcer ako. Kakatapos lang ng shift ko kaya pwede kitang ihatid. Huwag na, nakakahiya naman. Ah, alam ko na. Total, mag-aalas 6 na. Yayain na lang kitang magapunan. May alam akong kainan. Masarap ang luto nila. Huwag na, nakakaabala na ako sa'yo. Paano ka magiging abala ako nga ang nagyayaya. Baka naman ako ang nakakaabala sa'yo. Hinihintay ka ba ng boyfriend mo? Wala pa akong boyfriend. Ah, may asawa ka na. Ano? Lalong wala. Oh, yun naman pala eh. Kaya siguro naman pwede kitang yayain. Bakit? Wala lang. Kasi mukhang hindi mo pa kayang umuwi. Saka yung takot mo hanggang ngayon kitang-kita pa rin eh. Takot? Oo, dun sa kotse na muntik makagip sa'yo. Oo nga pala. So paano, tara na? Sige, Umawak ka sa akin, baka matumba ka. salamat. Dahan-dahan lang. Okay lang ba kumapit sa'yo? Oo naman, baka kasi mamaya matumba ka. Natatakot pa din ako. Ramdam ko na sa hita ko kanina yung dulo ng kotse niya. Buti nakapreno siya. Sa totoo lang, sa itsura ng driver, parang sisigawan ka niya kanina. Pero nung nakita ako, hindi na lang nagsalita. Buti nga nandun ka. Siguro, kung sinigawan pa ako noon, nahimatay na ako sa takot. Salamat talaga. Walang anuman yun. Oh, okay ka na? Lakad na tayo? San ba yun? Diyan lang, malapit lang. Kaya mo ba? Oo, Lika na. sige. Teka lang, hindi pa pala tayo magkakilala. Ako si Miguel, pero mix na lang. Ako si Rio. Wow, ang ganda naman ng pangalan mo. Parang ikaw. Niloloko mo naman ako eh. Palayaw ko lang yung Rio. Rosario ang buo kong pangalan. Rosario? Eh di mas maganda. Salamat. Sana hindi biro yan ah. Hindi no? Halika na nga. Papadudod, napakabait ni Migs. Hindi ko alam pero iba ang nararamdaman ko sa kanya. Para siyang superhero na sumagip sa akin at umalalay. Grabe ang panginginig ko kasi ng araw na yon, Papadudot. Parang pakiramdam ko nga ay pangalawang buhay ko na yon. Kasi halos halika na ng nguso ng kotse ang hita ko. Kung hindi siya nakapreno'y siguradong baldado na ako malamang o patay na ako. Kaya ganoon na lamang ang pasasalamat ko kay Migs. Matapos ang pagkain namin ay inihatid niya ako sa bahay gamit ang motor niya. Pinapasok ko siya sa bahay at nagkwentuhan kami ng kaunti. Kinabukasan ay halos sabay kami ng oras ng tapos ng trabaho. Nauna lamang siya ng 1 oras at lagi niya akong hinihintay sa tapat ng building namin. Naging routine namin ang pagsundo niya sa akin tuwing uwian at paminsan-minsan kumakain kami sa labas. Hindi ko siya mayaya doon sa restaurant na kinakainan ko kasi lagi siyang nanlilibre. Baka magmukha akong demanding, Papadudot. Gusto ko sana siyang dalhin doon para ipamukha doon sa makulit na waiter na si Tomas na may nanliligaw sa akin ng mga panahong yon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Gawin ko kapag tinanong ako ni Migs kung kami na. Kasi nga po NBSB ako. Naisip ko na lamang po na siguro ay dapat ay sagutin ko na siya kaagad ng oo, Papadudot.
Hindi naman po sa mabilis akong makuha pero sasagutin ko po kaagad si Migs kasi ayaw ko pong mawala pa ang isang bagay na matagal kong ding inaasam sa buhay ko. Mukha naman po akong asyumera sa sinasabi ko pero ramdam ko naman po na doon din papunta ang relasyon namin. Hanggang sa dumating ang araw na lagi kong naiisip. Good after... Uy! Ma'am! Long time no see ah. Madaming ginawa. Ma'am, kayo po ba si Ma'am Rio? Oo, bakit? May nagbago ba sa akin? Opo. Ha? Ano? Yung ngiti niyo po. Ay nako, mangungulit ka na naman. Naku, hindi na po ma'am. Baka mawala pa yung ngiti niyo kaya hindi ko na kayo kukulitin. Tomas! Yes ma'am. Uy, di ba siya yung umiiyak last time? Opo ma'am, si Ma'am Celeste. Naging regular na din namin. Kasi yung isang regular namin, biglang hindi na po madalas kumakain dito eh. Sino? Kayo? Ikaw, napakaano mo talaga. Sige na, puntahan mo na muna si madam. Sige ma'am, pili po muna kayo ng o-orderin. Balikan ko kayo mamaya. Okay, salamat. Ma'am Celeste, ano po yun? Bill na, please. Ah, okay po. Wait lang. Sakto, nakahanda na. Kunin ko lang po sandali. Eto po. Sige, mamaya ako bibigay. May hinihintay lang akong tawag. Mukhang masaya na kayo mama. Okay na po ba kayo ni sir? Hindi pa. Ayun, laging gabi na umuuwi. Tapos minsan hindi pa umuuwi. Naku, sorry po ma'am, natanong ko pa. Okay lang, kasi tama naman ang sinabi mo eh. Kausapin ko siya. Ayun, kinausap ko. Pero halatang nagsisinungaling siya. Kaya hinayaan ko na lang. Tama ka. Baka nga masyado na akong mabunganga. Pero nung tahimik ako, ganun pa rin. Kumusta po kayo ngayon? Okay lang. Eto, nagpapakabisi sa pagbebenta ng alahas. Buti po may pinagkakaabalahan kayo. Oo nga eh. Baka may mga kakilala ka na gustong bumili ng alahas ha. Bigyan kita ng 10% kada referral. Wow, talaga po? Sige po ma'am. Waiter! Coming po ma'am. Ma'am Celeste, maiwan ko po muna kayo ha. Sige, tawagin na lang kita. Salamat. No problem ma'am. Sige po. Ma'am Rio, ano po yun? Wala akong maisip. Yung usual na lang. Marinara pasta and lemon juice. Coming up po. In fairness sa memory mo ha, kahit matagal-tagal akong di nakapunta dito, natatandaan mo pa din ang lagi kong order. Aba syempre ma'am. Ang bawat customer dapat hindi kinakalimutan. Talaga? Bakit? Because they're always right. Joke! Sabihin ko na po sa kitchen yung order nyo. Mamaya na. Antayin ko lang sandali kung papunta na yung kasama ko para sabay ko ng order niya. Wow, may kasama na kayo ma'am? Sino po? Mamaya papakilala ko sa'yo. Pero may tanong ako. Mukhang happy na si madam sa kabila. Okay na ba siya? Eh, hindi pa raw po ma'am. Pero may pinagkakaabalahan siya ngayon. Nagbibenta siya ng ala. Gusto ko, pero hindi ngayon. Ha? Kung hindi ngayon, kailan pa ma'am? Ang arte mo. Basta Ala kita kay Ma'am Celeste para pag kailangan mo na, sa kanya ka na bumili. Wait lang ha. Hello, Migs. San ka na? Makakarating ka ba? Oo, papunta na ako. Sige, ingat. Salamat, see you. Ma'am Rio, ito po pala si Ma'am Celeste. Hello. Hi! Interested ka daw bumili ng singsing? Oo, pero hindi pa ngayon. No problem. Set tayo ng date para i-present ko sa'yo yung mga singsing na binebenta ko. Sige, okay yan. Ay, eto yung calling card ko. Pasensya ka na ha. Tumawag na isang client ko. Kailangan ko nang umalis. Sige, okay lang. Salamat din ha. Welcome. Sige. Wow, may na-refer agad ako. Bakit? May porsyento ka ba? Meron daw akong 10% pag bumili yung ni-refer ko eh. Wow, racket ah. Diskarte lang. Basta, alam ko bibili ako sa kanya. Soon. Ma'am, baka sakaling may kilala pa kayong bibili. Ako po magre-refer ha. Oo na.
Pakitago muna dyan tong calling card. Kukunin ko na lang pagbibili na. Ha? Bakit ayaw niyo po dalin? Baka makita nung kasama ko, isipin niya, masyado akong nagmamadali. Nagmamadali saan po? Migs! Dito! Siya po ba yung hinihintay niyo? Oo, Akala ko ma'am babae hinihintay. meron na. Rio, kanina ka pa ba? Hindi naman. Ay, siya pala si Tomas, ang waiter dito. Tomas, ito si Migs, special friend. Gawing opisyal na boyfriend mo ako? Ha? Ayaw mo ba? Nakakabigla ka naman. So ayaw mo nga. Gusto, syempre. So opisyal na tayo na. Oo na. Excuse me po. Hoy, saan ka pupunta? Hindi pa kami umu-order. Ma'am, umorder na kayo kanina, di ba? Sandali, yung order niya pa. Migs, anong gusto mo? Pareho na lang ng order mo. Ah, okay. Sige, ganun na lang din. Sige po. Anong nangyari sa'yo? Bakit tumamlay ka? Ha? Sumakit po kasi tiyan ko eh. Sige po ma'am, sabihin ko po sa kitchen yung additional order nyo. Papa Dudut, hindi na ako single kahit handang-handa na ako ay nabigla pa din ako sa napakabilis na proposal ni Migs. Nang araw na yon na naging officially kami ay officially din na hindi na ako NBSB. Napakasaya namin ang araw na yon, Papa Dudut. Instant celebration ang nangyari sa restaurant na yon. Pero may napansin ako na parang nag-iba si Tomas. Parang bigla siyang nagkaproblema. Parang nagkabaligtad ang mundo. Ako ang nangungulit sa kanya, siya naman ang napakatahimik. Ngingiti pero halatang pilit. Pero masyado akong masaya para problemahin ang problema ni Tomas ng araw na yon. Ilang araw ang lumipas ay hindi na naman ako nadala sa restaurant na pinagtatrabahuhan ni Tomas. Kasi naging masyado kaming busy ni Migs na mag-ikot at i-enjoy ang oras namin together. Papa Dudut, alam naman natin siguro kung saan napunta ang relasyon namin. Opo, may nangyari na po sa amin. Kahit iwasan ko pero natakot ako na baka ma-turn off siya sa akin si Migs kung hindi ako papayag. Hindi ko kasi alam kung paano humindi kasi nga ay unang beses ko pa lamang na nagkaroon ng boyfriend. Pero minsan, magyayaya siya ay tinatanong ko kung bakit hindi sa bahay nila. Ang sinasabi na lamang niya ay nagdo-dorm lamang siya at puro lalaki ang kasama niya sa bahay. Kaya huwag na lang kaming pumunta doon. Sabi niya na kapag kailangan na ay saka siya kukuha ng bahay at aalis na sa dorm. May laman ang mga sinabi niyang yon, Papa Dudut, kapag kailangan. Yun na kaya ang iniisip ko, yung magkasama na kami sa iisang bahay, Papa Dudut. Good afternoon. Ano bang greetings yan? Fade in, fade out. Doon na tayo sa bandang dulo. Bakit ayaw mo dito sa tapat ng bintana? Wala naman tayong makikita dyan kundi kalye. Sa trabaho ko, araw-araw, kalye ang nakikita ko. Pahinga muna ngayon. Ah, okay. Sige, dun tayo. Ako, kalamansi juice lang. Bakit kalamansi lang? Masakit lalamunan ko eh. Ang dami kasing pasaway kanina. Alam mo naman, kailangan kong kausapin. May makikipagtalo pa. Hindi ka ba kakain? Hindi na. Busog pa naman ako eh. Sige, umorder ka na. May sasabihin lang din ako sa'yo. Balik na ako maya-maya dun sa pwesto ko. Sige, Tomas yung usual please, tapos isang kalamansi juice. Okay po. Sandali, bigyan mo din kami ng french fries para may makukutkot kami. Okay po. Sige, yun na muna. Bakit ba gusto mo dito? Yung waiter walang kabuhay-buhay. Parang ayaw ng customer eh. May problema lang siguro yun. Hindi naman yan dating ganyan eh. Bakit? Matagal mo na ba siyang kilala? Oo, kasi siya lang ang waiter nitong resto na to.
Meron dati yung babae kaso umuwi na daw sa probinsya nila. Parang alam na alam mo ang mga buhay ng mga tao dito ah. Hindi naman. Ano nga ba yung sasabihin mo? Ah, oo. Rio, kasi… Eto na po yung fries nyo. Salamat. May gusto pa po ba kayo? Wala na. Yun na lang muna. Okay po. Ano nga uli yung sasabihin mo? Kasi matagal na din naman na… Eto na po yung drinks ninyo. Pwede ba ipunin mo muna yung order? Tapos sabay-sabay mo nang dalhin dito? Nakaka-istorbo ka eh. Yung marinara pasta na lang po ang kulang. Pasensya ka na, Tomas. Pagod lang tong si Migs. Oh, ano pang hinihintay mo? May pinag-uusapan kami. Ay, okay po. Tawagin nyo na lang po ako kapag may kailangan kayo. Natural. Alangan namang pulis pa ang tawagin namin. Maiwan ko na po muna kayo. Hoy, bakit ba mainit ang ulo mo? Pasensya ka na. Malapit na kasi yung duty ko. May sasabihin ako sa'yo. Kaso iniistorbo ako nung waiter na yun eh. Pasensya ka na. Trabaho niya kasi yun eh. Sige na, ano yung sasabihin mo? Magpakasal na tayo. Ha? Bakit? Anong ha? Ang ibig ko pong sabihin, ha? Excuse me po. Eto na po yung marinara pasta nyo. Salamat, ilapag mo na dyan. Oh, ano pang hinihintay mo? Ito na yung last sa mga in-order, di ba? Opo. Maiwan ko na po uli kayo. Ay, anong sagot mo? Nabigla naman ako sa tanong mo. Pero matagal na din naman tayo kaya sige, payag na ako. Yes! Ayusin natin agad ang kasal ha. Pero iiwan muna kita. Kasi baka malate ako sa pwesto ko. Baka hanapin ako ng superior ko. Sige, mag-iingat ka ha. Bye, mahal! Mwah! Ma'am, hindi naman po sa nakikialam. Pero sure na po ba kayo sa pakakasalan nyo? Oh, bigla ka naging madaldal uli dyan. Nagtatanong lang po. Oo, sure na ako. Actually, matagal ko nang pinaghahandaan ang moment na yun. Pero baka hindi nyo pa talaga siya kilala ng lubos. Aba, bigla ka naman naging concerned. Baka lang po kasi masaktan kayo pagdating ng panahon. Bakit naman ako masasaktan? Ano bang sinasabi mo? Bakit? May alam ka ba tungkol kay Migs? Wala naman po, ma'am. Oh, wala naman pala eh. Bakit ka magsasalita ng ganyan sa kanya? Pasensya na po kayo, ma'am. Iniisip ko lang naman po kayo. Matanda na ako. Kaya ko ng sarili ko. Pwede iwan mo na muna ako? Masaya ako sa nangyari pero nagnenega ka dyan. Sige po, ma'am. Hi, Tomas! Good afternoon po, Ma'am Celeste. Parang ang lungkot mo. Celeste! Ay, Rio! Kumusta? Okay naman ang business, pero ang personal na buhay, magulo. Pero wag na natin pag-usapan yon. Ano, bibili ka ba ng singsing? Malapit na kasi nag-propose na yung boyfriend ko. Wow! Congratulations! Siyempre kaming dalawang mamimili ng singsing pero gusto ko din naman na mag-recommend sa kanya. Ay, maganda yan. Dala ko ngayon yung brochure. Pili ka tapos yung mga magugustuhan mo, dadalhin ko sa next na pagkikita natin para makita mo at makapili ka talaga ng gusto mo. Sige. Ay, teka, kunin ko lang sa bag ko ah. Ayan, eto yung brochure oh. Ay, magaganda nga. Parang ang hirap mamili. Matapos ang araw na yon, Papa Dudut, ay wala na kaming sinayang na pagkakataon dahil inasikaso namin lahat ang tungkol sa kasal. Wala naman kaming naging problema sa mga papeles, lalo na ang Senomar. Siyempre gusto kong magkasama kami ni Mig sa pagpaplano at pamimili ng lahat ng kailangan. Napakasaya namin sa tuwing may maa-achieve ako na i-cross out sa listahan namin ng mga kailangang gawin. Sa tuwing weekend ay inaasikaso namin ang mga kailangan sa simbahan, sa reception, pagkain, bulaklak, damit at inihuli namin ang singsing. Sinabi ko kay Migs na may mga napili na ako. Gusto ko ay sabay naming tingnan para masana namin kung ano yung pinakagusto naming dalawa.
Kaya naman nag-set ako ng pagkikita kay Celeste Papadudut para madala na nga niya ang mga choices ko. At nang mapili namin ang personal, ang nababagay na singsing para sa araw ng pagpapakasal ko, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudut, gusto ko nang makapagdesisyon itong si Migs tungkol sa singsing. Kaya gusto ko ng mas mahabang oras ang igugol niya para dito. Ayoko ng weekdays kasi nga ay may trabaho kami pareho. Nakakahiyaman kay Celeste kung gabi kaming magkikita, Papadudot, kaya pinilit namin na hanapan ng oras at araw ang pagbili ng singsing hanggang sa naganap ang perpektong araw at oras na yon. Nawala sa isip ko na iniwan ko pala kay Tomas ang numero ni Celeste. Kaya naman pinuntahan ko siya para kunin ang calling card. Nangulit na naman si Tomas na pag-isipan ko daw muna ulit ng mabuti bago ako magpakasal. Nakakainis siya, Papadudut. Magulang ko ba siya para sabihin ang mga bagay na ganon? Hindi ko nga siya kaano-ano at isa lang siyang kakilala dahil sa madalas kong pagkain sa pinagtatrabahuhan niya. Kaya para huwag akong mainis kay Tomas ay sinabi ko na lamang na invited naman siya sa kasal. Saka ako umalis. Tinawagan ko kagad si Celeste at nakipag-appointment ng pagkikita para makabili na ng singsing sa kanya, Papadudut. Welcome po. Ang cold ha? Yaan mo na nga siya. Bakit ba ang concern mo sa waiter na yan? Mahal naman. Siyempre kaibigan ko na rin naman siya. I-invite ko nga siya sa kasal natin eh. Bahala ka. Ikaw naman ang nakakaalam sa mga imbitado eh. Halika na, maupo na tayo. Ano pong order nyo? Oh, bakit hindi ka nag-i-English ngayon? Masakit po kasi tiyan ko eh. Alam mo, nung huling punta ko dito, masakit din ang tiyan mo. Baka kung ano na yan ha, mahawa pa kami sa'yo. Hindi naman ho nakakahawa ang sakit ng tiyan. Pwera na lang po kung kakainin nyo yung... Ang ano? ko. Ay nako mahal, ganyan talaga yung si Tomas. Minsan yung joke hindi funny. Ano pong order nyo? Maya-maya ng konti may inaantay lang kami. Sige po, tawagin nyo na lang po ako. Anong oras ba darating yung alahera? Padating na yun, napaaga lang tayo. May aasikasuhin kasi ako eh. Oh, akala ko ba free ka ngayon kaya ngayon tayo nag-set ng pagbili. May emergency lang. Ano? Kalimutan mo na yon. Pwede bang kalimutan lang, emergency yun? Madali nang ayusin yon. Relax ka na lang. Paano? Aalis ka ba agad? Hindi na. Tapusin na natin ang lahat ng kailangan ngayon. Ikaw nga pala, kailan ka magbibigay ng listahan ng imbitado mo? Wala naman akong kamag-anak dito. Siguro ilang kaibigan lang. Baka gusto nyo po muna ng makukutkot. Tinawag ka na ba? Hindi po. Nagsasuggest lang naman po ako, sir. French fries na lang ulit. Sige po. Bakit ba ang init ng ulo mo? Ang kulit kasi nung waiter na yun eh. Ikaw naman, syempre trabaho niya yun kaya nagtatanong yung tao. Ikaw naman ang mag-relax dyan. Waiter! O ano gagawin mo? Order ako ng maiinom. Yes, sir. 2 lemon juice. Okay po, sir. Nasaan ba ang CR nila? Ayun, sa likod ng divider na yan. CR lang ako. Okay. Sir, saan po kayo pupunta? Pakialam mo. Excuse po. Eto na po yung lemon juice at fries nyo. Ma'am. Suplado po pala yung pakakasalan ninyo. Hayaan mo na, stress lang sa trabaho yun. Mabait naman yun. Sana nga po, ma'am. Ayan ka na naman eh. Hi, Rio! Ma'am Celeste, tuloy po kayo. Sorry, late ba ako? Hindi, sakto lang. Eto, dala ko na yung mga napili mo. Ay, teka, nasan yung mapapangasawa mo? Akala ko dalawa kayong mamimili. Nasa CR po. Baka masakit din po ang tiyan.
Ikaw ba tinatanong? Pasensya na ho. Maiwan ko na po muna kayo. Upo ka muna. Tomas, kunin mo order ni Celeste. Naku, nakakahiya naman. Tubig na lang. Ay, ano ka ba? Baka matagalan tayo kasi sabi ko sa mapapangasawa ko, piliin mabuti yung pinaka-okay sa kanya. Sige na nga. Pineapple juice na lang. Okay ba sa'yo yung marinara pasta? Uy, nakakahiya naman. Ano ba? Sa'yo manggagaling yung isa sa symbol of love namin, kaya importante ka dito. Sige na nga. Masarap nga yung marinara pasta nila. Sige, okay yon. Tom, Yes, ma'am. nagulat naman ako sa'yo. Bigyan mo kami Tatlong ng... favorite nyo. Marinara pasta. Sandali lang po, ma'am. Salamat. Salamat din sa pagbili ha. Ay, oo nga pala, may 10% si Tomas sa akin dahil sa pag-refer sa akin sa'yo. Oh, dalawa pa natulungan namin. Ikaw at si Tomas. Advance congratulations sa inyo ha. Salamat. Ang tagal naman ni Migs. Migs? Oo, yun ang pangalan ng mapapangasawa ko. Migs as in Miguel? Oo. Nakakatawa naman. Bakit? Kasi kapangalan niya Ayun yung... na pala siya. Mahal, nandito na yung alahera. Miguel? Uy, anong ginagawa mo dito? Nagtatrabaho ako. Ikaw, anong ginagawa mo dito? Magkakilala kayo? Siyang mapapangasawa ko. Ano? Bakit parang gulat na gulat ka? Eh, asawa ko yan eh. Ha? Hindi kita asawa dahil hindi tayo kasal. Ang kapal talaga ng mukha mo. Pinababayaan mo mga anak mo tapos nagpaplano ka palang magpakasal sa iba? Sandali, ano ba to? Hindi pa ba klaro? Niloloko ka ng lalaking yan. Hindi ko siya niloloko. Bakit ka ba nanggugulo sa relasyon namin? Bakit hindi ako magugulo? Unang-una, hindi mo man lang muna ako hiniwalayan. Doon ka pa rin umuwi sa bahay natin hanggang ngayon. Ang kapal ng mukha mo. Pangalawa, hindi mo man lang masustentuhan ng maayos ang dalawang anak mo. Kailangan ko pang rumakit bukod sa trabaho ko para lang may pangtustos ako sa mga anak natin. Umuwi ka na nga. Nakakahiya ka. Dito ka pa nag-iiskandalo. Hindi! Bakit mo siya pauuwiin? Hayaan mo siyang magsalita. Rio, tara na. Umalis na tayo dito. Walang aalis. Magkakaliwanagan tayo ngayon din dito. O ano, Miguel? Magpaliwanag ka! Tumigil na kayo ha. Umamin ka. Totoo bang mga sinabi niya? Oo, pero matagal na akong walang pagmamahal dyan sa babaeng yan. At pagdating ng panahon, ganyan din ang gagawin mo sa akin dahil nawalan ka na ng pagmamahal? Hindi ko gagawin sa'yo yun. Ayoko nang makitang pagmumukha mo kahit kailan. Umalis ka! Bahala nga kayo sa mga buhay nyo. Pasensya ka na ha. Sa ganitong paraan mo pa nalaman kung gaano kahayop yung lalaking yun. Akala ko, itong mga pinakita niya. Akala ko totoo siya sa akin. Ma'am, huminahon ho kayo. Ito pong tubig. Maupo po muna kayo, Ma'am Rio. Papa Dudut, hindi ko alam kung ano nangyari ng araw na yon. Parang tinaob sa akin lahat yung kaligayahang inipon ko. Unang beses kong nagkaroon ng karelasyon at ganito kasobra pa ang nangyari. Sana hindi niya na lamang ako ginusto. Kaso Papa Dudut, siya naman ang lumapit at hindi ko alam kung anong pakay ni Migs. Ang manloko lang ba talaga? Pero bakit niya ako niyayang magpakasal? Ang dami kong tanong na hindi ko na malaman-laman ang sagot. Dahil hindi ako handang makita si Migs sa matagal na panahon at napakasakit ng ginawa niya. Hindi naman po sila kasal ni Celeste. Pero yung pabayaan niya ang dalawang anak niya ay hindi naman po tama. Isa pa ay hindi man lang niya hiniwalayan si Celeste bago niya ako ninigawan at niyayang magpakasal. Habang masaya kami sa pagpaplano namin, ay may masasaktan pala at napapabayaang pamilya. Tao po! Ma'am Rio? Sino yan? Yung favorite waiter niyo po sa favorite restaurant niyo. Alam mo, kahit di mo talaga sabihin ang pangalan mo, alam kong ikaw yan. Nangungulit ka na naman eh. Tuloy. Salamat po. Makulit po ba ako?
Sasagutin ko pa ba yan? Sige po ma'am, wag niyo na pong sagutin. Bakit nandito ka? Sino nagbabantay sa restaurant? Wag po kayo mabibigla Ha? Nagsara na yung resto? Si ma'am naman ang layo ng itinalon. Hindi po nagsara yung resto. May kasama na po kasi akong waiter, 2 na po kami doon. Kaya nagpaalam po ako sa boss ko na mag-out ako na maaga. Ikaw naman kasi may wag mabibigla pang nalalaman. Pero maganda yun ha, may kasama ka na. Sa susunod na punta ko doon ako uupo sa naka-assign na table sa kanya. Si ma'am talaga. Joke lang. Pero masaya naman po ako ma'am na tumatawa na uli kayo. Oo, ayoko nang isipin yung nangyari. Oh, bakit ka na parito? Kukumustahin ko lang po sana kayo kaya napabisita ako dito sa bahay nyo. Buti naibigay nyo po sa akin yung address nyo nung huli kayong bumisita sa restaurant. Okay na ako. Ma'am, hindi ko po alam kung ano ang sasabihin pag dumadamay ka sa problema ng iba. Ang sinasabi rin po ba nakikiramay ako? Ha? Ewan ko. Sira ka talaga. Pinapatawa ko lang kayo ma'am. At least ngayon, hindi na po kayo naiinis sa mga joke ko. Ito naman, isang beses lang naman nung nagsungit ako. Dami ko iniisip nun eh. Tapos may dumating na akala ko siya ang mag-aalis ng stress ko. Yun pala, mas malaking stress ang ibibigay sa akin. Nakakalungkot nga po Bakit? Kasi hindi natuloy yung kasal nyo. Makakakain na po sana ako ng libre. Sira ka talaga. Ililibre na lang kita. Joke lang ma'am. Ang dahilan kaya ako nalulungkot kasi sayang yung porsyento ko dun sa singsing na bibilihin ninyo. Joke lang ulit ma'am. Pinapatawa ko lang po kayo. Ewan ko sa'yo. Ma'am Celeste, Uy, Tomas, ikaw pala. bakit kayo nandito? Rio, hindi mo pa ba nakwento sa kanya? Ay, hindi pa. Kasi nung iniwan namin ng mga anak ko yung mabait na lalaking walang paninindigan, ayan si Rio naawa sa amin. Kasi dahil daw sa kanya kaya kami nagkahiwalay. Sabi ko naman, hindi siyang may kasalanan, biktima din siya. Ayun, naging friends kami at niyaya niya kami dito ng mga anak ko para dito muna tumira habang nag-iipon ako ng pang-upa ng bahay. Ito naman, hindi naman kayo abala dito. Okay lang kayo dito. Maganda nga at may nakakausap ako. Tapos naaaliw pa ako sa mga bata, napakabibibo. Naku Tomas, laos ang kakulitan mo lalo na dun sa bunso. Nasaan po yung mga bata? Ayun, pinatulog ko. Siesta time sila eh. Sandali ay kukuha ko kayo ng mamemerienda. Naku, wag na po ma'am. Ano bang wag na? Kami naman na magsaserve sa'yo ngayon. Pambawi sa mga pagsaserve mo sa amin sa restaurant. Naku Rio, ako na lang ang maghahanda. Diyan ka na lang at kausapin mo yang si Tomas. Sandali lang ako. Excuse ha? Ma'am, may itatanong lang po ako. Wag po sana kayong magagalit ha. Ano na naman yan? Baka kalokohan na naman yan ha? Hindi po ma'am. O ano yun? Ma'am, Hoy, ano yun? kayo po ba ni Ma'am Celeste? Baliw ka talaga. Porque pinatuloy ko sila, yan ang naisip mo? Nagtatanong lang naman po ma'am. Kasi wala naman na pong imposible ngayon Hindi. Nag-guilty talaga ako dahil sa nangyari. Kesa mahirapan sila maghanap ng titirhan nila, kaya sinabi ko dito na muna sila. Total, 2 naman ang kwarto. Ikaw yung utak mo talaga. Tanong lang naman po yun ma'am. Wala po akong masamang iniisip. O siya, tanggalin mo na yan sa isip mo. Hintayin mo na lang yung merienda para mahimasmasan ka. Nakakahiya naman po, nag-abala pa kayo. Wow ha, nahihiya ka talaga? Ma'am naman, sa restaurant lang naman po ako makulit. Sa totoong buhay, seryoso po ako. Kaya pala, yung pakilala mo kanina nung bago kita papasukin. Ma'am, kagagaling ko lang po kasi sa restaurant kaya may natira pang kulit. Ipinagpag ko lang po. Salamat sa pangangamusta ha. Naku ma'am, wala po yun. Masaya po ako na makita na okay kayo. In fairness ha, dinayo mo pa talaga ako dito para kamustahin. Medyo matagal na po kasi kayong hindi pumupunta sa restaurant Pasensya na, naging busy lang. Daming ginagawa sa opisina at eto nga, inayos ko muna yung mag-iina. Ma'am, ang bait niyo po talaga. Ay, salamat naman at nabaitan ka sa akin. Pero hindi nagbabagong tingin ko sa'yo ha. Makulit ka pa rin.
Papa Dudut, naging mag-best friend kami ni Celeste. Mabait siya kaya ewan ko kay Migs kung bakit nagawa niya yon kay Celeste. Ang masasabi ko lang din ay mabait din naman ako at nagawa din ni Migs sa akin ang ginawa niya. So may malaking problema talaga sa pagkatao niya si Migs. Pero ayaw ko nang isipin yon. Hinayaan ko na lamang ang karma. Kasi kahit ayaw kong malaman ay nabalitaan ko na ikakasal na si Migs sa anak ng supervisor niya. Ang sabi ay ayaw niya daw sa babae pero wala siyang magawa. Hindi ko siya i-congratulate sa halipang masasabi ko lang sa kanya ay good luck. Si Celeste naman dahil sa malalim na pagkakaibigan namin ay pinilit ko na huwag na silang umalis at sa bahay na manirahan. Una nahihiya si Celeste pero pinilit ko talaga. Kaya naghain siya ng deal na titira sila sa bahay sa kondisyong hati kami sa lahat ng babayaran sa bahay. Magandang deal na yon, Papa Dudut. Kaya inoohan ko na. Kasi para huwag din silang umalis dahil napamahal na rin sa akin ang dalawang anak niya. Pero may malungkot. Pero masaya akong balita. May foreigner na suki si Celeste sa pagbili ng alahas ang nag-propose na sa kanya. Matagal na pala siyang gusto noon. Kaso sinabi niya na may kinakasama siya. Pero nang maghiwalay nga sila ni Migs, ayun, nagpursige pala si Harold. Yun ang pangalan niya. At ngayon ay balak silang dalhin sa ibang bansa na mag-iina. Mabait naman si Harold at na-meet ko na siya at sobrang magalang kaya alam ko na safe sa kanya ang mag-iina. Nasundan pa pala ng maraming pagdalaw si Tomas sa bahay, Papa Dudut. Pero iba pala ang pakay niya sa pagdalaw niya sa bahay. Ang tagal bago niya nasabi na matagal na daw pala niya akong gusto. Kaso'y nahihiya siyang lumapit at lalo pang nailang dahil sa nangyari sa akin kay Migs. Una ay nabigla ako pero hindi ko naman po siya binasted. Sinabi ko na okay lang pero sana ay huwag siyang umasa na sasagot agad ako. Nadala na ako, Papa Dudut. Gusto ko muna ng mahabang pagkakakilala sa tao bago ko pumasok sa isang relasyon. Ayaw ko na noong kakamadali, akala ko yun na. Akala ko ay siya na. Maling akala pala. Isang taon na ang lumipas at hanggang ngayon ay nanliligaw pa rin si Tomas sa akin at nakita ko ang sincerity niya. Kaya anytime soon ay sasagutin ko na siya. Naghihintay lamang ako ng magandang pagkakataon. Siya nga pala, Papa Dudut, masasabi ko lang, si Tomas ay hindi natanggal ang tawag sa akin na ma'am. Salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa mo ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rio. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1